Hi guys! Yan pala aking nilutong lumpiang gulay at aking ginawang suka. O di ba ang sarap? Tara, let's cook! Magluluto tayo magigisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Siyempre, lagyan mo ng pork giniling para mas masarap. Lagyan natin ang konting patis for more flavoring. At ilalagay natin ang carrot at string beans. Hayaan muna natin lumambot to kahit konti lang. Mag half cook muna. And then, pwede natin lagay ang repolyo na may toge. Mix, mix, mix lang yan mga moms. At ngayon, lagyan natin ng paminta at asin at magic sarap. Ayan, nag-add lang ng tokwa. Ayan, mix, mix, mix. At ready to roll na yan. Ayan, di ba? Ganun lang po kasimple mga ka-moms. At super healthy pa niyan. O, di ba? Luto na. Tara. Magfo-fold na tayo sa ating lumpia wrapper. Ganyan lang po kasimple yung ginagawa ko. 'Di ba? Ang bilis. At ulit-ulitin mo lang 'yan, mga moms. Ganyan na ganyan lang. O, 'di ba? Patapos na tayo. At nga pala, nakagawa ko ng 47 pieces na lumpiang gulay na special. O, 'di ba? Ang sarap. O, last na natin 'yan. At ganyan lang po kasimple mga moms. Aking finished product.